sa aking channel, and ngayon ituturo ko sa inyo lahat ng mga natutunan kong kanta, and just click subscribe button so para updated kayo sa aking mga bagong tutorials, and also follow my Facebook page, nasa link yung description. And if you have some requested song na gusto nyong gawan ko ng tutorial, just comment down below, baka matsambahan ko yung kanta, so gagawan ko ng tutorial. Tuturo ko sa inyo yung kanta ni Rey Valera, Kahit Maputi na ang buhok ko, pero yung version na gagamitin ko is yung kang Noel, Cabangon. So nasa standard tuning tayo, and yung key niya is key of F, so mas madali yung chord. Gagamit tayo ng kapo on first fret. So yung intro niya is key of E, and yun lang, key of E. And then ulitin ko yung intro para makuha nyo 4 times ng dahan-dahan. So ito. D. Then yung bass mo is nasa E. So ulit-ulitin mo lang hanggang sa makuha mo yung chords, di ba? Makuha mo yung tono na tinuro ko. Dahan-dahan pa. Dito tayo sa verse. Yung verse na gagamitin natin chord is 4. So sobrang dali lang. Yung chord niya is tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago, kailanman nasan may tuwang pangarap ko. So yan. So first chord niya is E major. Second chord is G sharp minor 7. No, G sharp minor 7. Pwede nyo rin ko rin dito. Ang daming ways, modified chord na gagawin. Pwede siyang ganito. Pwede din dito. So, sana'y. Next chord is key of A. A9. A over B. Pwede rin siya B major. Pero ginagamit ko is na A over B lang ako. A over B passing chord, B major. Sana'y di tayo magbago, kailanman san may tuwang pagkakap ko. Next na tayo, the refrain. Yung refrain marami yung chords pero paulit-ulit lang yung progression niya. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo aking pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
chord natin gagamitin is yung G minor 7. Ang nakalibas, G minor 7. Pwedeng ganyan. So, ang nakalibas ay passing chord lang ito. D sharp diminished 7. So, through G sharp 7. So, ang nakalipas ay ibabalik na. C sharp minor 7. Next chord is B minor 7 to E7. Ulitin ko lipas ay babalik natin. So, next chord, after nung B minor 7 to passing chord na E, punta tayo sa A. Papaalala ko sa'yo. So A, then B over A. Then next chord is G sharp. Balik tayo ulit sa G sharp minor 7. Then next chord is C sharp 7 suspended. Passing chord C sharp 7. Yeah. Then so ulitin natin. Kalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako. Pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi. So, balik tayo sa intro. Next part natin is yung adlib part. So, yung adlib part is may change key po siya. Transpose into 2. So, magiging F sharp siya. So, chords niya before mag-adlib part is it's C sharp 7 to D sharp 7 suspended. So, part natin is F sharp major. Pwede na ito kung nahihirapan kayo sa bar chords, pwede nyo gawin, mas madali siya. And then next chord is B flat minor 7. And then B major, sa akin nilalagyan ko siya ng C sharp 9 to C sharp. La
refrain, pero yung refrain natin nakatranspose na into 2. So, magiging B flat minor na siya. So, yung kanina, yung refrain natin kanina is it's G sharp minor 7. Ngayon, B flat minor. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako. Ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. So, yung chord niya dito is B flat minor 7 or B flat minor lang. Pwede rin ito, mas madali ito. Kung nahihirapan kayo mag-backwards, pwede natin gawin yung ganitong chord. Next one is the F diminished 7. So, B flat minor, F diminished 7, it's ano po siya, passing chord lang po siya to B flat 7. E flat minor 7, D sharp minor 7, then C sharp minor 7 passing chord to F sharp 7. Nakalipas ay babalik natin. Next chord is the P. Ipapaalala ko. Minsan ginagamit ko lang is G sharp or ito B, C sharp sa'yo. Balik ko ulit. So, ulitin natin. Nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo. B flat minor, after ng C sharp, B flat minor, and then balik sa C sharp minor 7, passing chord to F sharp 7. Passing chord na B, C sharp major, then balik ulit sa B flat minor, and then ito is the D sharp suspended, D sharp 7, D sharp 7 suspended, D sharp 7. Aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. So, next one, yung last part niya na auto. Kahit maputi, kahit maputi, minor 7, B flat minor 7, B, C sharp 9, sharp 9, then kahit maputi.
B flat minor, then D sharp, suspended to passing chord to D sharp 7. Then balik ulit sa G sharp minor 7. Last chord is ikaw. It's E over B, pero pwede na siya E major. Yeah. So sa yun, sana magustuhan nyo and abangan nyo yung next tutorial ko, and God bless.